Wakati ang kuan na ni nakita na komersyal na lamay. No? 2,000 years later. Sa aking YouTube channel mga kabingga, TikTok, and Facebook mga kabingga. Kailabon nga pangalan niya ni Inagulo from Southern Leyte. So ato ning tilawan, no? Mo din trending kayo mga kabingga. So po kayong pagkabalot. Porman nindot kayo. Wakati ang kuan na ni nakita na komersyal na lamay, pero wala gibalot ng sa dahon. Ang hatag na ko ning grado ni is porma pa lang dan is 10/10. So kaning kuanon tingon na lang ni excuse me, ito pinagol from Southern Leyte, no? Dito nigikan sa Leyte. Nakakuha sa dahon sa saging. Usang iring ni. Look at that. Inuo ko. Sus, alami gede ani. Hatag na ko ni 10/10 yapon kay impormahan. So, dire na ta sa testes and testes. Kailangan nato gani. So, ginuo ko. No? More sa suman. Tapos sa ilalom, dire mo daw na isusa niya. Ginoo ko. Kalami aning binagol mo from Southern Leyte. Sos malusik. Lami. Kanigado 10/10. Grabe, perlis oh.